Hello, magandang hapon o umaga sa inyong lahat, lalo ng mga OFW natin dyan. Magandang umaga o hapon o gabi sa inyong lahat. Oh my God! Tignan nyo naman to, guys. Kung ano ang reaksyon nyo sa videong ito. Kung katanggap-tanggap ba na rason ang ibinigay ni Chief Marvel ng Police. Gosh! Right? Pulisya agad itinali ng 6 na armadong lalaki ang 4 na Pilipino sa bahay kabilang ang isang in-house security guard. So, nakakuha sa kanila na almost 1 million na halaga ng cash at saka 400,000 worth na mga alahas. Sa tracking ng pulisya, natuklasan na magkakakilala ang driver na sumunod at ang mga armadong lalaki. Bukod sa kanya, nalamang kasabwat din ang lalaking nagbukas ng gate at ang isa pang driver ng mga biktima. Tukoy na nila ang ilan sa mga nakatakas na armadong lalaki. Hawak na ng Nasa waiting shed. Tinabihan siya ng isang lalaki at sinaksak gamit ang screwdriver. Ginagawa ng hold-upper ang cellphone ng biktima at tumakas. Natuntun ang suspect sa tulong ng CCTV at isang concerned citizen. Bisag kadlawon, mo na niya balibutok kani, mo na diri. Mo na. So mo unta ni. May gabi ninyo mga kwan ada. Kani. So mo ni ang kwan mga igala, ang kaning pancho no ni Pearly Jane hinon. Ang katong 22 anyos nga namatay nga ibis kay patay ng mga igala, gi mo among ang pagyud. No? Okay. So mo ni anadi si Diba? Tignan nyo. Ikaw, Chief Marvel. Okay lang ba sa'yo? Yan? Estudyante na bata. Nasa waiting shed. Biktima ng hold-upper. Sinaksak pa. Okay lang ba yan sa'yo? O yung nilooban, okay lang ba yan sa'yo? Sa inyo? Abalos, Marvel, kayo mga pulis. Kasi pinagtatanggol niyo ang mga adiktos, binidiktos, di ba? Sabi mo, Marvel, okay lang yung mga drugista. Lalo na pag pag yung trabaho nila ay per ora. Nagpadagdag ng oras kasi nga pag magdroga, high na high. Hindi na papagod. Hala, okay lang kayo? Yung patay na ginahasa. Okay lang ba yun? Paano, sir? Pag yan mangyari sa mga kapamilya ninyo o mismo sa anak ninyo, okay lang din sa inyo? Kayo talaga mga alagad pa naman kayo ng batas o baka nga sabi tama yung sinabi ni Mayor Basti na ninja ka ba, Marvel? Yun ang sabi ni Mayor Basti. Kasi nga, di ba? Sa mga statement nyo pa lang, kayo na mga high position, opisyalis sa mga pulis. Yung mga statement ninyo parang sabog-sabog. O human rights. Palibasa yung mga ninyo, mga ginapagtanggol ninyo, yung mga biktima ng mga adiktos. Paano yun? Yung mga inosente. Wala lang? Okay na Grabe kayo. Abalos. Marvel. Lahat kayo walang kwenta. Lalo na yung matandang Bersamin ba yun? Na nagsasabi na, mas
less daw ang krimen ngayon sa panahon ni BBM kaysa sa panahon ni Duterte. Hala, ilang kilo ba yung tinitira ninyo? Di nyo ba nabalitaan? Kaliwat kanan, may mga kinahasa, pinatay, na hold up, missing. Tapos ngayon sasabihin nyo, less ang krimen. Okay lang kayo? O sadyang sabog niyang mga utak ninyo? Kaya nga, di ba mga kababayan, nakakainis. Lalo na yung mga parents na nagtatrabaho. Paano yung mga anak ninyo? Mga OFW na andito yung mga anak sa Pilipinas. Alam nyo, hindi na ligtas. Ang daming nawawala ngayon na missing na hindi man lang pinapansin ng gobyernong ito. Hindi nga binalita. Tignan nyo naman sa Facebook. Ang dami. Tagabukas ko ng FB. Missing, pinatay, ginahasa. Pati ang patay na nga, ginahasa pa rin. Ano? Wala ba kayong mga solusyon dyan? BBM, sa simpleng-simple na mga pangyayari, wala ka man lang ba gawin? Grabe, nakakaawa ang mga inosente dito sa Pilipinas ngayon. Dahil wala nang maaasahan. Ultimo, mga alagad sa batas. Mas tinolerate pa nila yung mga addictus benedictus. Kaya nga, siguro, ang mga addictus benedictus at mga kriminal ngayon ay magana. Walang katakot-takot na gumawa ng krimen. Kasi, halos tinolerate nyo, statement nyo pa lang. Statement nyo pa lang na okay yung mga adik, hindi adik na okay lang ba kayo? O sadyang may saltik din yung utak ninyo? Gosh, kaya sana mabalik ang Duterte. Wala nang ligtas ngayon. Kaya mga kababayan, kung may mga anak man kayo dito sa Pilipinas, kahit matanda o ano, ingat na lang po. Dahil wala, kaliwat kanan ngayon, krimen. Kaliwat kanan, mga bata, missing. Kaya sana, pagsabihan nyo yung mga kapamilya ninyo. Dahil wala nang pag-asa ang Pilipinas. Ultimo, mga alagad ng batas. Hindi ko naman nilalahat dahil alam kong may mga mababait pa rin dyan na handang bumuwis buhay sa mga inosente. Kaya sana lang man mabigyan nila yung mga inosente ng alam nyo yung ligtas na pamumuhay. Grabe na talaga. Sobra. Nakakatakot na. Nakakatakot na ang Pilipinas ngayon. Kaya huwag niyong sabihin mga alagad na napakataas dyan na mga alagad ng pulis na sabihin ninyo na less ang krimen ngayon dahil sa amin, para sa amin. Hindi. Nakakatakot na po. Hindi na ako naglalakad. Kahit malapit lang, sumasakay na ako. Diyos ko. Instead makales ko pamasahe, gastos pa. Dahil kaliwat kanan, may mga hold-upper, mga masamang damo. Diyos ko, grabe na talaga. Kaya yun lang po guys. Maraming salamat sa panonood. At
Sabihan niyo po yung mga anak ninyo dito sa Pilipinas kung andito. Ingat-ingat po. Dahil nakakatakot na po ngayon. Alright? Mali natin ang Pilipinas. Bye-bye.